Okay, ang noun ay tumutukoy sa pangalan ng tao, lugar, at mga bagay. Wait, ako igsusurat. Huy, So pamati huy, huy. kam ha. Nag-assignment ka? Mag-inotro-tro. Waray latak pag-assignment. Ako lat waray. Kailangan yung makinig. Kinaturog dahil kasi ang aga bukas pagabi magkakaroon tayo ng quiz. Ayaw ta nala sugar si ma'am Kung nga saan mayang ito kit ang assignment. topic natin. May nga ngalimtan ito ni ma'am. So, Ha? ang pangalan Hala, namin sige. na ay isang Sugaran noun, iba. okay? Sige, sugaron ko. Paning, mayong ka-assignment? Waray kay, nag-inuyag email. Waray magsusumat kan, ma'am, nga may assignment, ha? Waray kang pag-assignment, ha? Mana kami yan na saak. Igsusumatukam. Yun lang. Naintindihan mga bata? Ma'am, di ba mayong kit assignment? Adto na. Daw nga sip-sip. Ato. Magsumara siya. Ha? Oo nga, anat assignment. Sige, pass your assignment. Nga bida-bida manggod. Ma'am, mala ako lang may assignment niyang kay malawaray sira Research paghirim. mo lang nga nito. Sip-sip, good. Ha? Kay sino anong waray paghimo assignment? Ma'am, pwede ma'am ipahabol na lang naman amon assignment kay amon pa ita-transfer sa papel? Asagad, ma'am. Maghihimo pala dun sira assignment. Kalma, busy. kalma. Pupusilong ko ni kung pagdiri ka tumukabi ko'y halangani. Ew, I'm so scared. There's so many witness here. Dug. Mayon kam ni kuluan, guys. Piniyong Waray! Waray witness. Halay na pa si ma'am, bes. Nakakulaw si ma'am. Cut! Goods, babay sa ang kuha.